Hello, Momo, my good friends. I do not have Wi-Fi again. Eto nagre-report ako sa PLDT. Ang Wi-Fi ko na down. Tapos ino-offeran nga ako eh. Down na nga ang PLDT, nag-offer pa sila ng new service nila. Paano ba yan? Buti walang client ngayon, tsaka wala kasi si boss. Ayan, wala si boss namin. Dalawa lang kami, kalalabas lang yung isa nagmerienda. Sabi ko, ako na lang magbabantay. Para-paraan lang guys to, to update our our WH. Siyempre, pinaghirapan natin yun, mga WH natin. Ayun, nandun sila, Diyan lang kasi ang kantin sa kabilang building. Sabi, bibili daw sila. Nagpabili na lang din ako. Sabi ko, hindi ako sasama. Ako na lang may iwan. Wala si boss. Santuwa ko eh. Friday ngayon. May designation kasing kailangan namin i-out ngayon. Nakalib yung empleyado dahil namatay yung tatay niya. Kaya pinuntahan niya lang niya sa campus, sa ibang campus namin. Siya na lang nagpunta kasi mas malapit siya doon. Kung ako, magbibiyahe pa ako ng 20 kilometers. Ayan, playing. Sino po na nandyan? I-mute ko na lang to pag dumating na siya. Baka sabi nagla-live ako, which is true. Iconet, kitchen moves, ice cream surprise. Wala pa kasi kaming na-out naman na namin yung kailangan namin gawin. At saka today is Friday. So, Friday din ang utak namin. Ang utak ko. Tamsak ulit. Thank you, Mama Icon. Ito, playing tayo. Limited nga lang ngayon. Tamsak 27. Mr. Lee Art, playing din kabsat. Pero nasa opisina ako. Pero wala akong kasama ngayon. Nag-break sila. Sabi ko, hindi na ako magbe-break. Ako na lang po magbabantay. Uy. Hindi nila alam, may hidden agenda ako. JN playing po. Uy, may pa 50, may panload na ako, mamaykon. May panload na ako. Trinay ko mag-load nung Go 109. Scholar, hindi pala pwede yun. Dapat 149, Ma'am Icon, para makapag-live stream sa YouTube. Nalalaglag yun eh. Yung 109 lang, umiikot lang siya ng umiikot na ganun. Kaya 1 minute lang. Thank you for the blessing, Ma'am Iconet. Yun. Kaya, ayun. Wala pa kaming bonus na government employees. Pero pag dumating na sila, Ma'am Icon, na to i-silent ko na. Opo, Ma'am Icon, kaya mag-live sa bakal. Tsaka hindi ko rin naman masusupport yung mga pumunta sa akin. Lalayasan din naman. Uy, tusok. Uy, thank you so much. Uy, tusok-tusok. Mano dito yun? Tusok-tusokin. Tusok-tusokin natin. Kasi nalalis dyan. Sweldo, pati na ng maron. Ang pesweldo? Awan kayo malangan. Wispay. Ipanda kay laon. Okay, nakita na yan, nakabunbuntog dan. Panda ka na palang tatas. So, very good Din na tayo kumain. Walang sweldo, walang bonus.
Mag-diet na lang tayo. Diet na lang. Diet tayo, masama day kwan, kabalay tayo. Ayoko nga, paano yung mga anak ko? Ako na lang yung dapat magda-diet. Hindi pa ako ganda, Domingo. Ay, apo. Nagiging yung boardroom. Ay, ta? Lumalong. Ay. Awan ni Sir Lasso, na kasalubong ko, tsaka muna nagsubli. Nagpanagsayangan da, panta nagmerienda. Nakasalubong ko tatay di bantog. Nakamotor da mo. Nagkakaduan. May mga angels. Ayun niya. Wow, nag-angels na. Kastawan ni ay agdag meeting niya. Ada ni plus tatay ma'am, di ba? Tinggan Festival ma'am, nagparid pa, dagita wabagi. Napanin pa, DJ Jim. Nasapa ma'am, nagda.